Magandang araw ng Sabado mga kaibigan, no? August 31, 2024. Update po tayo sa lagay ng ating panahon. Pero bago yan, please huwag po munang kalimutan mag-like and subscribe. At pahita rin po ng notification bell. Importante yan mga kaibigan para notify at updated kayo sa lagay ng ating panahon. Mga kaibigan, may binabantayan po tayo ngayon na low pressure area dito po sa labas ng Philippine Area of Responsibility sa may bandang Silangang Mindanao. And as of now, ang lakas po nitong low pressure area ay nasa 30 kilometers per hour. Ito po ay nasa karagatan mga kaibigan, kaya hindi po natin inaalis na within 24 to 48 hours, ito po ay posibleng maging isang ganap na bagyo at pumasok po sa ating par, no? Kung titignan nyo mga kaibigan, mahina pa naman ito, pero hindi natin inaalis yung tsansa na ito ay mas lumakas pano at maging tropical storm within the next 24 to 48 hours. So pinaghahanda or maging handa po tayo sa posibilidad po ng posibleng bagyong papasok sa ating bansa. At kung sakaling nga po maging bagyo, eto nga pong low pressure area na ito mga kaibigan, no, ito po'y tatawaging bagyong ending sa ating bansang Pilipinas. Tatahakin po nito mga kaibigan kung sakaling pumasok ito sa far, eto pong area ng Visayas at South Luzon area mga kaibigan. So bukod dyan mga kaibigan, meron din po tayo ngayong sipnosis po, no, ng southwest monsoon pa rin na nakakaapekto po sa western section ng South Luzon at ng Visayas area. Madalas po tuwing hapon nakakaranas po tayo ng biglaang bugso ng malakas po at malawakang pag-ulan. Minsan may kasamang malakas na hangin, pagkulog at pagkidlat dahil po yan sa southwest monsoon at sa localized thunderstorm. Forecast weather conditions tayo mga kaibigan. Narito po yung mga area na makakaranas po ng hindi magandang panahon pagdating sa hapon at sa gabi. Sa area ng Palawan, maulap po na kalangitan ang mararanasan dyan. Meron po mga isolated light rains and heavy rainfalls pagdating sa gabi. Cause po yan o dahilan po yan ng southwest monsoon or hanging habagat na patuloy pa rin po lumalakas sa ating bansa. So pinag-iingat po yung mababang lugar sa posibleng banta po ng pagbaba in case po magkaroon ng malawakan at patuloy na pag-uulan, no? At landslide naman po sa mga landslide prone area, especially mga mountainous area dyan po sa area ng Palawan. Samantalang sa area naman ng Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, kasama na po dyan ang Occidental Mindoro, maulap din po na kalangitan ang mararanasan dyan with isolated rain showers and thunderstorm, mahina hanggang sa malakas sa pag-ulan pagdating naman po sa gabi dahil pa rin po yan sa lumalakas na hanging habagat or southwest monsoon. So posibleng impact po nito mga kaibigan in case po magkaroon ng isa hanggang dalawang oras sa pag-ulan, no, ay posible agad ito magkaroon ng epektong pagbaba at landslide naman po sa mga landslide prone area kapag lumakas po ang pag-uulan. So galingin na lang po huwag lumabas sa hapon kapag mayroong malakas sa pag-uulan dahil medyo delikado po, especially po sa mga bahaing lugar at sa mga matataas na lugar. Samantalang sa area naman po ng Metro Manila at the rest po ng ating bansa, patuloy pa rin po makakaranas ng maulap na kalangitan. Meron din po mga isolated light rings and heavy rainfalls ang inaasahan pagdating naman po sa gabi. Pagdating naman po sa gabi, asahan din na posible magkaroon ng pagkulog, pagkidlat dahil po yan sa localized thunderstorm mga kaibigan. Posible din magkaroon ng pagbaba in case magkaroon po ng patuloy po ng pag-uulan na tatagal po ng isa hanggang dalawang oras, no, sa mababang lugar. At mag-ingat din po yung mga landslide prone area na lagi po nagkakaroon ng mga landslide. Iwasan po kasi ang pagputol ng mga puno, mga kahoy para hindi po ito pagmula ng landslide po mga kaibigan. So balikan natin mga kaibigan itong low pressure area na ating binabantayan, no? Ito po yung posibleng banta ng panibagong bagyo na papasok nga po sa ating bansang Pilipinas. Kung titignan po ninyo, dito po magmumula yan sa may bandang Silangang Mindanao at tatahakin niya po yung area ng Visayas hanggang patungo po, no, ng South Luzon mga kaibigan. So napanalangin natin na ito po'y malusaw at hindi po maging isang ganap na bagyo. Pero hindi natin inaalis yung mga posibilidad mga kaibigan dahil ito po'y nasa karagatan or nasa Philippine Sea. Mas maganda mga kaibigan, maging handa po tayo ngayon pa lamang po, no? Hindi po tayo nananakot bagkos ito po'y pagpapaalala lamang na anumang oras, no, ay maging handa tayo sa banta po ng anumang lagay ng panahon. So mga kaibigan, patuloy ko kayong i-update and please pakiusap. Huwag na huwag po kakalimutan mag-like and subscribe para ma-update kayo sa lagay ng ating panahon.